Simple. So ito lahat ng mga sangkap sa lulutuin nating sinuglaw. So, meron tayo dito pork, laman ng baboy, may kasamang taba, at yung ating yellow bean. Pipino. So, ito yung dinagdag natin doon sa ating sinuglaw, yung pipino. Maglalagay tayo ng pipino para lalong maging masarap yung ating sinuglaw. Ito pa, yung bell pepper. Red and green bell pepper. Supa. Asin. Palasa, saka yung seasoning, magic sarap. Meron pa tayo dito, paminta, pamitang durog. Sile, siling manghang, labuyo. At kalamansi. At ang pinakahuli, mga kasimple, ay yung twist na ilalagay natin, mayonnaise. Maglalagay tayo ng mayonnaise para lalong maging mas malalim namin yung ating sinuglaw. So, umpisa na natin ang pagluluto, mga kasimple. Ayan, mga kasimple. So, ang una muna natin gagawin ay ipipili muna natin yung ating yellow bean na isda. So, umpisa na natin. So, tanggalin muna natin yung mga palikpik bago natin ipilay.
Eh mga kasimple, so hiwain na natin yung isda. Hiwain lang natin ng medyo maliit-liit ng konti yung ganitong hiwa. Ayan. Ayan, so nahiwa na natin yung ating isda, ano? Ang susunod naman natin, ihihawin naman natin itong ating laman ng baboy. Kaya mga kasimple, so natimplahan na natin yung ating baboy, ano? Bago natin ihawin, tinitimplahan ko na kanina to ng asin, paminta, tsaka magic sarap. Ayan. Tinimplahan ko muna siya bago ihawin. Dito natin ihawin mga kasimple yung ating ano, no, yung laman ng baboy sa turbo broiler para mas mabilis. Kahit saan naman po pwedeng mag-ihaw sa ihawan or ano. So ang ginamit ko yung turbo broiler na lang. Dito ako mag-iihaw. So isasalang na natin. Simple, habang naghihintay tayo na maluto yung ating inihaw, gagayatin muna natin yung mga sangkap, mga rekado na isasawag natin sa ano, sa sinuglaw. Eh mga kasimple, naihaw na natin yung ano, yung baboy, yung laman ng baboy. So gagayatin na natin. Eh mga kasimple, tapos na nating magayat lahat at mahiwa lahat yung mga sangkap, ano. So i-mix na natin lahat dito sa bowl yung lahat ng mga sangkap. So, una muna natin ilagay yung suka. Ilalagay na natin yung fish. Yung pinili na yung isda kanina, yung ilupin. Haluin lang ng konti para maluto naman yung laman ng isda. Maluluto ng suka.
Ayan, so susunod natin yung mga sibuyas, luya. Susunod natin yung pipino at saka yung bell pepper. Ilagay na rin natin yung inihaw natin na laman kanina ng baboy. Titimplahan natin ngayon mga kasimple. Lagyan natin ng asin. Paminta. At yung magic sarap, pampalasa. So, lagyan din natin ng sili. Yung iniwan natin yung sili kanina, ilalagay na rin natin. Ayan, so pipigaan din natin ng kalamansi. Ayan, yung pinakahuli natin ilalagay mga kasimple, yung mayonnaise. Ilalagay na natin. So ito yung sinasabi ko kaninang twist na ginadagdag ko doon sa sinuglaw para lalong sumarap yung ating sinuglaw. Yan na mga kasimple. Luto na yung ating sinuglaw. Ayan na mga kasimple, ito na yung ating niluto kanina na sinuglaw. Napakasarap nito. Pwedeng pang ulam, pwede rin pang pulutan. Special yan mga kasimple. Titikman natin siya ngayon mga kasimple.
Grabe. Masarap po. The best. Wow naman! Wow! Wow! Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung aking video, mga kasimple, no? Maraming salamat po sa manonood. At sana po ay may natutunan naman kayong panibagong putahe na iluluto nyo sa bahay. At maraming salamat po ulit at mag-ingat kayo palagi and God bless.